Clorox. Pagdahan pa Xerox. Pagdahan. Lakay! Oh, Lakay! ay, May kaman. bye. Bumba naman beeta day. Buong ko lang yan. Oh my God! Wow! Nakapasapit na laba ako. Gura. Nabubrown niya. Aja nih, kok aja nih. Roro ya. Anak rurut ngerjai. Hindi ka man ko beet. Kaman alam ba ito yung pa-Xerox ko dyan. Para madik masahod ang dama sa dobra ay. Ganda ito ti damdamahan niya. Sige na ko. Sabi ng orden? Dardar sama. Ay. A few moments later. Bakit? Atin na si Clorox. What? Paalam. Oh, bakit? Atin na si paalam ng Clorox. Ano yung Clorox? Isumot mo baga ang Clorox. Ay niya, hindi na sulatan mo ka. Nakit na sulutin Clorox. Timbagam, taglablaba ka karon. Di imbagak lakay, ipapaalak ka dyan pa-Xerox ko dyan, tindaan. Naa. Xerox. Amon ti Xerox. Kaamok ah. Hanga Clorox. Xerox. Ipalpalawag mo magamin at aglablaba ka. Siyempre, tamok asli niya. Ano nga rin nga, kapagpudot, siyak man di mapandijayan. Kaya mo tatapang ko lang ang alayan. Ulitin. Apa na? Nagad tayo mo di Xerox kinson Clorox ay. Lakay, dalo sa mga atang amin lakayag mo. Sige nga rin tayo na ko. Ay, apo. Katulog ulo nga na kaya.